So, hi guys! I'm Roy. Sa video ito, meron po tayong pupuntahan. So, tara let's! So, hi guys! Ngayon, meron po tayong pupuntahang isang matawag doon. Basta, meron tayong pupuntahan. So, bantayan na natin ang ating sundo. In 3 kilometers, take exit 50 towards Stowe, Tomas. So, nagpunta po tayo dito sa Jelay Construction. Dito po ito sa may Calamba, Laguna. Dito po sila sa may Infinity Square Building, Bukal Bypass Road. Dito po sa may Calamba. Sa may Petron po tabi ng Petron. Ang travel time po namin is wala pang 2 hours. So, from here, dito sa Araneta Avenue,
So ano po bang ino-offer ni JLI, ano? So check po natin yung kanilang mga tools, power tools, and mga industrial tools po. Yan, Roll BTR daw. Sa ating mga brothers na mahilig sa Ryobi and Milwaukee, ano, nag-offer po sila ng repairs. Yan. So authorized po sila na mag-repair ng mga Ryobi. Kahit po yung OnePlus, yung yellow daw, mare-repair daw po nila yan. Siyempre po, kung meron tayong mga tools na nasira at hindi po natin alam, pwede nyo po silang kontakin. So ito po yung mga ginawa namin. Yan. So Oh, so smooth, no? Is it on? Oh, yeah. So smooth that is. Okay. So, anything, is there anything I can keep in mind? Should I go spin out with the leg? mas okay kapag ganyan kasi mas secure siya dapat. And then, this is the right hand. Oo, tapos on mo na siya. On. Yan. So, hindi mo na kailangan. Kailan mo naman gawin? Miss Ira this time. Ooh. Joke lang. Manny Pacquiao. Relax lang. So, Yung ano natin eh, no? Ganon. Krista on the hood. hindi Let's siya do nakadikit sa this. blade. Huwag mo na ididikit yung ano. Yan. Nakasama po sila. Yan. So, lagi po sila nagla-live eh. So, makikita nyo po sila doon sa page nila. No? Check nyo po sila sa JLI Construction sa Facebook. So, yung mga peeps po natin from Calamba. Yan. Check nyo po sila. Yung mga power tools po sila na iba-iba. Tapos may mga industrial tools, mga pumps, generators kung kailangan nyo po ng generator sa inyong shop. Pwede nyo po siyang gawing get together. Pero wag po muna ngayon. Ano po maganda yung lugar. Kainan yung kabila, Petron, gasoline station, may mga kainan po doon. So, kung gusto nyo pong magkulaman, yan. Pwede po doon. Magdadagdag daw po sila ng mga ibang mga power tools na brands, which is, alam nyo na, yan. So, siguro pa under negotiation para po yung ating mga peeps na gustong pumunta doon to check. So, dito po naman sa ating mga friends from Milwaukee, ano, alam ko po mahirap maghanap ng battery niya, lalo po ay 110. So, meron na po silang 220 volts na charger na Milwaukee. So, alam ko po nagre-repair din sila ng mga nasasaksak po sa 110, ano. Message nyo po sila, yan, mga Milwaukee peeps and Ryobi peeps, ano po. Yan, message nyo lang po sila kung meron silang mga parts kasi alam ko po, meron silang service center ng Ryobi. So, they're authorized. So, sabi lang authorized po sila na magkalikot-kalikot ng ating mga tools, ano, na Ryobi. I'm not sure sa thickness planer, yung mga ganun po mga tools. Kasi hindi ko po nakita yung thickness planer nila dun eh. So, pwede nyo po sila sa kanilang ipacheck. Tawagan nyo po sila for inquiries. So, dito po, meron po tayong ipaparaffle, ano, Ryobi na drill, electric drill. Ito po ay for wood and metal. 10mm po yung Chuck, ano po ba mechanics ng ating raffle dito sa ating Ryobi, ano? Punta lang po kayo sa JLI Construction, which is yung page po ay nasa baba. Nakalagay po siya sa link sa baba.
Tapos hanapin nyo po itong post na ito. Tapos pag po nakita nyo na yung post, lagay nyo lang po #Jelay Construction. Yun lang. Tapos pipili po tayo doon ng mananalo. Tapos ipapadala po natin ito sa kanya. Yan. So good luck po sa inyo. At syempre, yung mga kaibigan po natin sa Calamba na malapit po, try nyo po silang visit. Tapos sabihin nyo po na nakita nyo dun sa ating vlog. Ano. Yan. So marami po silang mga tools din, kahit mga accessories for woodworking. So kakasimula lang po nila. So ang maganda po doon is they're open sa mga suggestions nyo. Ano ba? Merong mga community doon na po malapit. So, kailangan nyo po ng mga spares. Yan. Try nyo po sa kanila. Baka po magpadala sila para po malapit sa inyo yung pagbibilihan. Ayan po. Sana po nag-enjoy kayo sa ating road trip. Ano? So, punta po kayo sa page nila. Check nyo po sila yung mga binibenta po nila mga power tools. So, like and share nyo na rin sa mga tropa nyo. Yan. Para po dito. Yan. And so if ever po na meron kayong questions, suggestions, or any other comments ano po, regarding po dito sa ating paraffol, sa Jelay, and their services, comment nyo lang po sa baba, or better yet, contact nyo po silang diretso. So, yun lang po. Thank you!